kasama mo? Si Kenneth pala, anak ni Masong. Ano? Hanggang ngayon ba naman? Sinusundan ako ng katarantuduhan niyang ginawa? Dito mo siya tutuloy sa bahay ninyo. Nahihibang ka na ba? Wala siyang kamag-anak, mates. Po napadalo kay Tito. Sino po siya, Tito? Kapatid mo siya sa papa mo. Wala akong kapatid. Yan? Kapatid ko? Hindi ko yan matatanggap, Ma. Tao po! Tao po! Tito, ganda po itong bahay. Sa asawa ng papa mo at ate Vanessa mo. Dito mo na kita patutuluyin, ha? Kasi wala kang ibang tutuluyan. Sige po. Sa bahay kasi, hindi ka pwede doon. Mabait po sila dito? Basta, makisama ka na lang, ha? Opo. Tao po! Tao po! Tao po! O, JR, ikaw pala. Kayo, tuloy kayo. Salamat, mates. Pasok kayo. Paupo muna kayo. JR, sino yung kasama mo? Mates, pwede ba tayong mag-usap tungkol sa batang to? Ano ba yung JR? Mates, may dapat kang malaman. Tungkol saan, JR? Si Kenneth pala, anak ni Masong. Ano? Paano nangyari yun? Wala na siyang nanay. Pumanaw na. Dahil may malubhang sakit. Bakit hindi nasabi to sa akin ni Masong? Hanggang ngayon ba naman? Sinusundan ako ng katarantuduhan niyang ginawa? Noon ko pa sana gustong sabihin sa'yo. Kaso, naunaan ako ng takot. Baka hindi mo matanggap ang katotohanan. Maawa ka sa bata. Dahil wala naman siyang kasalanan sa ginawaan ni Masong noon. Anong balak mong gawin ngayon sa batang yan? Mitch, kung pwede sana, dito mo siya tutuloy sa bahay ninyo. Ano? Nahihibang ka na ba? Hindi ko naman anak yan. At bunga lang yan sa pagkakasala ni Masong. Wala siyang kamag-anak, Mitch. At hindi ko rin alam kung nasaan ang kamag-anak ng nanay niya. Hay nako, Mitch, may karapatan din siya sa naiwan ni Masong. may kahati pa talaga kami ng anak ko. Ma, dito na ako. Ano po? O, Tito, dito po pala kayo. Mabuti po napadalo kay Tito. Ano po? Kawangan ng Diyos, Iha. Sino po siya, Tito? Kapatid mo siya sa papa mo. Ano po? Imposible. Wala akong kapatid. Ma, totoo ba yung sinasabi ni Tito? Oo nga daw anak. Yan? Kapatid ko? Hindi ko yan matatanggap, Ma. Tito, bakit mo naman siya dinala dito? Iha, huwag ka naman ganyan sa kapatid mo. Ayaw mo nun? May kapatid ka? Sa dinami-dami ng magiging kapatid, siya pa. Wala na aking magagawa, kundi tanggapin siya. Kayong bahala. Meron pa namang iniwan si Masong nakasulatan niya sa attorney niya. Hindi niyo makukuha ang mana niyo kung hindi niyo siya tatanggapin. Pwede naman dito yung bata. Aalagaan namin siya.
Di ba anak? Oo, Tito. Wala naman po akong ginagawa. Narinig mo yung Kenneth? Dito ka raw titira at alagaan ka nila. Ano ba yan? Mauna na ako at may pupuntahan pa ako. Iwan ko lang dito si Kenneth. Tito JR, huwag niyo po akong iwan dito. Sila ng pamilya mo ngayon. Ayaw mo nun? Makakasama mo ng ate mo? Oo, magmula ngayon, kami ng pamilya mo. Talaga po. Salamat po. Ano ba yan? Iiwan natin sa pamilya mo. Hayaan mo. Dadalawin kita dito. Basta po, minsan po, dalawin niyo po ako dito. Sige mates, Vanessa, aalis na ako. Kayo na bala kay Kenneth ha. Huwag niya pahabayaan. Sige, JR. Ingat po, Tito. Sige. Kenneth! Di ba sinabi ko sa'yo na huwag ka manunood? Sorry po, tita. Nainip lang po kasi ako dito. Kung naiinip ka, ay di magtrabaho ka dito sa bahay. Magwalis ka! Ano bang iniintay mo? Magwalis ka na! Opo. Tao po! Tao po! O, kayo pala, Tito. Paano po? Upo po kayo. Asan yung mama mo tsaka yung kapatid mo? Si Mama po may pinuntahan. At si Kenneth naman po, baka naglalaro po sa labas. Ganun ba? Oh, tito. Paano po? Oh, Kenneth. Saan ka galing? Tito, naglaro lang po sa labas. Ganun ba? O sige, magbihis ka muna. Baka matuyuan ka ng pawis. Sige po. Vanessa, kumusta pala yung kapatid mo? Tito, okay lang naman po siya. Mabuti naman kung ganon. Kasi kawawa siya doon sa tinutuluyan na noon. Ganun po ba? Dito po, sagana po siya sa pagkain at lahat po ng gusto niya, binibili po namin. Pero, bakit ganun pa rin yung katawan niya? Mas lalo ata siyang pumayat. Paano naman kasi, Tito? Laro siya ng laro sa labas. Ganun ba? Akala ko pinapagod nyo. May hika pa naman siya. Bawal siya mapagod. Sige po. Pagsasabihan ko po siya na huwag palagi maglalaro sa labas. Hindi pa ba darating yung mama mo? Naku, baka mamaya pa po yun. Magmerienda muna kayo, Tito. Nako, hindi na. May lalakarin pa ako. Alis na ako. Tsaka na lang akong babalik ulit dito. Sige po, Tito. Yung kapatid mo ha, halagahan mo. Opo, Tito. Sige. Ate, nasaan na po si Tito JR? Umalis na! Bakit? Gusto mo siyang kausapin? At magsusumbong ka? Ha? Hindi po, ate. Tatanong lang naman po ako. Sa susunod na pupunta siya dito, ayusin mo yung sarili mo! Baka pagalitan pa kami nun. Huwag na huwag ka magsusumbong sa lahat ng pinaggagawa namin sa'yo, ha? Sige na nga! Maghugas ka na doon! Sige po.
Ate, Bakit? may sakit po yata kayo. Ate, ito na po yung gamot niyo. Salamat. Anak? Anong nangyari sa'yo? Mga masakit po yung katawan ko. May lagnat ka, anak. Sandali lang at kukuha kita ng gamot. Wait lang, ma. Tapos na po akong uminom. Binigyan po ko ni Kenneth kanina ng gamot, ma. Mabait po si Kenneth, ma. Masipag. At kahit minsan, hindi po siya nagreklamo sa lahat ng pinapagawa natin. Oo nga, anak. Pansin ko din yon. Mabuti na lang andito si Kenneth kanina, ma. Binigyan niya ako ng gamot. Kapag wala siya dito, baka napano na ako. Ayos na bang pakiramdam mo, anak? Opo, ma. Ma, ang gaganda ng mga pinamili natin kay Kenneth. Oo nga, anak. Siguradong magugustuhan niya mga yan. Teka nga. Nasaan kaya ang batang yun? Kenneth? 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 Kenneth! Anong nangyari sa'yo, Kenneth? Ma! Si Kenneth! Ma! Si Kenneth po! Ma! Anong nangyari? Ano bang nangyari, anak? Ma, si Kenneth, nakita ko po siya nakahiga dito. Sige, tumawag ka ng tulong. Bilisan mo! Kenneth, ano bang nangyari sa'yo, bata ka? Kenneth! Hello, JR. Hello mates. Si Kenneth, kumusta? Ayun, inoobserbahan pa. Pero nagising na siya. Nandun ngayon si Vanessa, nagbabantay sa kanya. Sige, balitaan mo ako pag lumabas na yung resulta. JR, ano bang sakit ng bata? May alam ka ba? Bata pa lang siya, may sakit na sa puso. Kaya ako siya iniwan sa inyo dahil alam kong ipapagamot niyo siya. Huwag kang mag-alala. Ngayong napamahal na sa amin ang bata, kami nang bahala sa kanya. Alam ko naman na hindi mo siya papabayaan kahit gano'n ang ginawa sa'yo ni Masong. Nakita ko kasi sa bata na may mabuti siyang kalooban. Kaya hindi madali sa amin na mapamahal sa kanya. O sige na, baka makadalaw din ako dyan sa ospital pagkatapos ng trabaho ko. Sige. Kenneth? May bibigay pala si ate sa'yo. Ano po yun? Ito, oh. Ate, iPad po ito ah. Para sa akin po ba to? Oo. Salamat po ate. Ngayon lang po ako nagkaroon po nito. Bakit hindi ka ba binilan ni Papa nung nabubuhay pa siya? Hindi po ate. Hindi ko naman po siya nakasama. Ganun ba? Vanessa, totoo yung sinabi ni Kenneth. Hindi niya nakasama ang papa niyo.
huli na nung nalaman ni Masong na may anak pala siya. Kaya maswerte ka kaysa sa kanya. Mahirap lang ang buhay nila ng nanay niya. Hindi sinabi ng nanay ni Kenneth na ang ama niya ay si Masong. Natatakot lang siya. Baka masira yung pamilya niyo. Huli na nung nalaman niya. Ang totoo niyan, sinabi sa akin ni Masong tungkol sa kanya. Pero itinago namin ito kay Vanessa. Oo, nagalit ako noon. Pero bandang huli, tinanggap ko rin. Dahil mahal ko ang papa mo, anak. Nung nakita ko si Kenneth, biglang bumalik ang galit ko sa kanya. Kaya, pasensya ka na, iho. Mas inuna ko ang galit ko sa'yo kaysa tulungan ka namin. Lalo ngayon, nawala ka ng pamilya. Ako din, Kenneth. Sorry kung namasungitan kita minsan. Hindi ko kasi tanggap na may kapatid ako. Ngayon sana, ituring siyang bilang isang kapamilya niyo. Tama ka, JR. Magmula ngayon, tawagin mo na akong mama. Kasi aasikasuhin ko na yung pag-ampun ko sa'yo. Gusto mo ba yon? Opo. Salamat po. Tara na sa kusina. Naghanda pala ako ng masasarap na ulam. Kaya pala nagugutom ako sa amin ang niluluto mo. Tara na, Kenneth. Mag-ayos na tayo ng lamesa. Sige po.